If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community and for supporting quality journalism. Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa buong sulok ng mundo. Bago tayo magsimula, pakiusap, pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito, at mag-subscribe sa Pinoy Rob YouTube channel para mabigyan pa namin kayo ng mga ganitong content. Ako si Mirasol Sibayan Cacho, ang inyong tagapagbalita. Mga ulo ng mga balita. Ulat panahon. Habagat ay nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Hilaga at gitnang Luzon. Lokal na balita. Ang grand prize sa Indak-Indak ay 1.1 million pesos na. Mega Talent, babalik pa sa Indak-Indak. Ang ika-39 na kadayawan ay tampok ang 11 tribong delicacies. DepEd Davao, binigyang diin ang maayos na pagbubukas ng klase. Pambansang balita. Santo Niño, estatwa, umano'y lumuha ng dugo sa barangay Basak, Pardo. Panukalang batas na nagbabawal ng kubo isinampa sa Senado. Balita sa ibayong dagat. Paano maaaring manalo si Harris sa isang mahalagang grupo ng mga botanteng tinalikuran si Biden? Isang pangatlong batang babae ang namatay sa UK matapos ang isa sa pinakamatinding pag-atake sa mga bata sa mga dekada. Narito ang kanilang kailangan mong malaman. Balitang aliwan. Gangsta, rapper, hanggang sa pagiging lolo. Ang rebranding ni Snoop Dogg na may Olympic gold. Charity Lawson, dumaan sa impyerno at bumalik sa Dancing with the Stars. Balitang pangkalakasan. Isang perpektong 10 na pose para sa isang perpektong 10 na alon na naging viral. Ano at paano panoorin sina Simone Biles at Team USA para sa gintong medalya sa Women's Gymnastics Team Final. Tampok na balita. Ang pinakamahusay na tindahan ng sapatos sa Pilipinas. Kilalang tindahan ng sapatos sa UK. Trivia. Alam mo ba na marahil ang pinakamahusay na palabas sa TV sa Pilipinas ay It Bulaga? Ulat panahon.
Ang Hilaga ay nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Hilaga at gitnang Luzon. Ang natitirang bahagi ng bansa ay nakakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan o pagtulog. May posibilidad ng localized thunderstorm at maaaring magkaroon ng flash floods o landslide sa mga matinding sandstorms. Lokal na balita. Ang grand prize sa Indak-Indak ay 1.1 million pesos na. Sa isang kapihan sa PIA event noong July 26, 2024, inihayag ni Charlotte Parva ng Davao City Tourism Operations Office ang pagtaas ng premyo para sa Indak-Indak sa Kadayawan Competition. Ang grand prize para sa open category ay umabot sa 1.1 million pesos. Ang mga karagdagang premyo para sa ikalawa hanggang ikalimang pwesto at 10 consolation awards. Ang pangunahing premyo para sa school-based category ay 1 million pesos. Ang mga espesyal na premyo ay makakatanggap ng 50,000 pesos bawat isa. Noong July 29, 2024, inasahang 11 ang kalahok para sa open category at 6 para sa school-based category. Ang mga float entries ay mayroong 5 sa bawat malaki at maliit na kategorya, kasama ang corporate at undecided floats. Mega Talent, babalik para sa Indak-Indak. Inahayag ng official mula sa Davao City Tourism Operations Office o DCTOO ang pagbabalik ng Mega Talent para sa Indak-Indak Showdown dahil sa hindi tiyak na panahon. Ibinunyag ni Jennifer Romero na ang desisyon na ito ay kasunod ng mungkahi ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na napansin ang hindi tiyak na panahon tuwing hapon. Pagkakaroon ng karagdagang mga upuan ng Rizal Park at magbibigay din ng isang maraming tolda sa San Pedro Square para sa mga pangunahing kaganapan ng Kadayawan sa August 16 to 18. Magsisimula ang Kadayawan Festival sa Agosto 7 na may iba't ibang kaganapan na magdala sa Indak-Indak sa Kadayawan sa August 18. Ipinahayag ang August 16, 2024 bilang isang espesyal na non-working holiday para sa festival. Ang ika-39 na Kadayawan ay tampok ang 11 tribong delicacies. Ipinakilala ng pamahalang lungsod ng Davao ang pananam sa Kadayawan Food and Products Fair. Isang bagong karagdagan sa festival na magtatampok ng mga delicacies at produkto mula sa 11 ethno-linguistic tribe ng Davao City. Inanunsyo ni Jennifer Romero, hepe ng City Tourism Operations Office, na ang fair na tatagal mula sa August 9 hanggang 18 ay naglalayong ipakilala sa mga bisita at lokal ang iba't ibang pagkain at likha ng tribo. Magkakaroon ng Mega Talent sa Kadayawan Village sa Magsaysay Park para sa layunin ito. Bagaman karamihan sa mga produkto ay ipinapakita sa pananam, ang ilan ay mananatiling
magagamit sa mga bahay ng Kadayawan Village. Bubuksan ang ika-39 na Kadayawan Festival sa August 8, 2024. DepEd Davao, binigyang diin ang maayos na pagbubukas ng klase. Ang bagong taon ng pag-aaral sa rehiyon ng Davao ay nagsimula ng maayos na may kahangahangang maagang pagpaparehistro at masiglang kapaligiran. Ayon kay DepEd Davao Regional Director Alan G. Farnazo. Noong July 29, 2024, ipinagdiwang ng DepEd ang pagsisimula ng taong akademiko 2024-2025. Pinuri ni Farnazo ang kahandaan ng mga paaralan at matagumpay na pagpapatupad ng mga aralin. Umabot sa 90.1% o humigit kumulang 1.22 milyong mag-aaral ang na-enroll na lumampas sa target noong nakaraang taon. Nangunguna ang Davao del Sur na may 94.83% enrollment rate. Sinundan ng Davao Occidental at Mati City. Ang mga paaralan, kasama na ang mga nasa lungsod ng Davao, ay nagsimula ng taon na may makulay na atmosfera na nagpapakita ng positibong paghahanda at sigla sa kabila ng ilang hamon. Pambansang balita. Santo Niño estatwa o manoy lumuha ng dugo sa barangay Basak, Pardo. Noong July 26, 2024, sa Sitio Tayod, Barangay Basak, Pardo, lungsod ng Cebu, ang estatwa ng Batang Hesus ay umano'y lumuha ng dugo. Ang pangyayari na tumagal ng humigit kumulang 1 oras ay nagtipon ng mga residente sa tahanan ni Chari Carolasa upang magdasal sa Senior Santo Niño. Ikinuwento ni Geraldine Karumba na nakita niyang dumadaloy ang dugo mula sa kaliwang mata ng estatwa at sinubukang punasan ito. Nagtipon ang mga kapitbahay, ang ilan ay naghahanap ng kagalingan. Ikinuwento ni Mary Joy Tabar na gumaling ang kanyang sanggol matapos hawakan ang estatwa at isa pang sanggol ang umano'y gumaling. Gayunpaman, sinabi ni Marianing Suerte na maaring ihi ng pusa ang nakita sa imahen. Panukalang batas na nagbabawal sa pugo isinampa sa Senado. Inihain ni Senator Joel Villanueva ang Senate Bill 2752 na nagmumungkahi ng ganap na pagbabawal sa Philippine Offshore Gaming Operators (PUGO) sa bansa. Kasama sa panukalang batas ang pag-alis ng batas na nagpapataw ng buwis sa PUGOs at permanenteng pagkansila ng mga lisensyang PUGO na ibinigay ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, at EcoZones. Ang hakbang na ito ay tumutugma sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na alisin ang PUGOs dahil sa kanilang kaugnayan sa mga iligal na gawain tulad ng human trafficking at kidnapping. Kung isa sa batas, kailangang tumigil ang PUGOs sa operasyon sa loob ng 30 kaaraw na may parusang pagkakakulong, multa o deportasyon para sa mga dayuhang lumabag. Iminungkahi rin sa panukalang batas ang Workers Transition Program
para sa mga apektadong manggagawang Pilipino. Balita sa Ibayong Dagat. Paano maaaring manalo si Harris sa isang mahalagang grupo ng mga botanteng tinalikuran ni Biden? Maaaring napakalakas ni Kamala Harris ang kaniyang suporta sa pamamagitan ng pagtutok sa karapatan sa pagpapalaglag. Isang isyu kung saan siya ay nakitang bilang mas masigasig na tagapagtaguyod kaysa kay Pangulong Biden. Habang ang pag-aproba ni Biden sa mga botanteng sumusuporta sa karapatan sa pagpapalaglag ay bumaba dahil sa iba't ibang mga kadahilanan. Si Harris ay nag-aalok ng mga madamdamin at mabisang pagtatanggol. Ang kanilang malinaw na paninindigan ay naiiba sa pag-aalinlangan ni Biden. Maaaring hikayatin ang mga botante na nadismaya sa kabila ng mga hamon, kabilang ang mga alalahanin tungkol sa ekonomiya at edad ni Biden. Ang masigasig na diskarte ni Harris sa pagpapalaglag ay maaaring magbigay buhay sa mga botante at tugunan ang mga pangunahing isyu. Gayunpaman, nananatiling malakas ang apela ni Trump at kailangang pagtagumpayan ni Harris ang maraming mga hadlang upang baguhin ang balanse sa kaniyang pabor. Isang pangatlong batang babae ang namatay sa UK matapos ang isa sa pinakamatinding pag-atake sa mga bata sa mga dekada. Narito ang kailangan mong malaman. Noong July 29, 2024, ang Southport, England ay nagulantang ng isang pag-atake sa isang Taylor Swift team event na nagresulta sa pagkamatay ng 3 bata. Alice Da Silva Aguiar 9, Baby King 6, at Elsie Stancomb 7, at pagkasugat ng 8 iba pa. Ang suspect ay isang 17 taong gulang, pinakamatinding mula sa Banks, Lancashire, ay inaristo sa hinalang pagpatay. Ang insidente ay isa sa pinakamatinding mass stabbing na may target sa mga bata sa UK sa mga dekada. Ang pag-atake ay nagdulot ng malawakang pagkabigla at kalungkutan kasama ang mga pahayag ng pagkagulat mula kay punong Ministro Keir Starmer at Haring Charles III. Ipinahayag din ni Taylor Swift ang kanyang malalim na pagkabigla at simpatiya. Balitang aliwan. Gangsta rapper hanggang sa pagiging lulo ang rebranding ni Snoop Dogg na may Olympic gold. Si Snoop Dogg, ipinanganak sa Calvin Rhodes Jr., ay nagbago mula sa isang batang problemado sa Long Beach patungo sa isang iginagalang na figura sa hip-hop. Sumikat siya noong early 90s kasama si Dr. Dre sa The Chronic at ang kanyang sariling doggy style. Si Snoop ay humarap sa mga legal na isyu, kabilang ang isang kasong pagpatay, ngunit napawalang sala noong 1996. Nagbago ang kanyang imahe mula sa gangsta sa paglulunsad ng mas
mahinahon na the dog father, na sumasalamin sa isang personal na paglago. Nakipagsapalaran siya sa mainstream kasama ang negosyo sa cannabis at ang pagkakaibigan kay Martha Stewart, na nagpapakita ng kaniyang kakayahang magbago habang nananatiling totoo, na nagtitiyak ng kanyang lugar bilang isang minamahal at influential na figura. Charity Lawson dumaan sa impyerno at bumalik sa Dancing with the Stars. Si Charity Lawson ay isang dating bachelorette at kalahok sa Dancing with the Stars, ay kamakailan lamang naibahagi ang kanyang mga pakikibaka sa Sex, Lies, and Spray Tans podcast. Si Lawson, na nakipagtulungan kay Artem Chiv at nagtapos sa ika-4 na pwesto, ay inihayag na siya ay hinarap ng malubhang mga isyu sa mental na kalusugan at online na ang pang-aabuso. Sa kabila ng kanyang nakaraang karanasan sa reality TV, nataguan si Lawson na mas masahol pa ang harassment sa DWTS, kabilang ang mga death threats at rasismo. Ipinahayag niya ang kanyang pagkabigo sa kakulangan ng onset mental health support at ang patuloy na kakulangan ng proteksyon para sa mga black contestants. Ang CNN ay nakipag-ugnayan sa mga palabas para sa komento. Balitang pangkalakasan. Isang perpektong 10 na post para sa isang halos perpektong 10 na alon na naging viral. Si surfer Gabriel Medina ay nakapagtala ng isang makasaysayang sandali sa Paris 2024 Olympics na may halos perpektong alon na may score na 9.90 sa day 3 ng kompetisyon sa Tahiti. Ang alon ang pinakamataas na score sa kasaysayan ng Olimpiko, ay nagresulta sa isang viral na larawan ni Jerome Roylet na nagkuha na kay Medina ng mid-air kasama ang kanyang surfboard na lumilipad na paralel sa kanya. Ang larawan ay nagkamit ng malawakang papuri sa social media, kabilang ang papuri mula sa mga celebrity tulad ng Real Madrid's Rodrigo. Bagaman ang score ng alon ay kahanga-hanga, naramdaman ni Medina na ito ay nararapat sa isang perpektong 10. Ang larawan ay perpektong naglalarawan ng kasiyahan at kakayahan ni Medina sa kanyang performance, kahit na hindi binigyan ng perpektong score ng mga hurado. Ano at paano panoorin sina Simone Biles at Team USA para sa gintong medalya sa Women's Gymnastics Team Final. Si Simone Biles ay nagbabalik sa Olympic Gymnastics
3 taon matapos umatras mula sa Team USA's gold defense dahil sa twisties sa kanilang pagpasok sa final sa Bercy Arena ng Paris. Sila ay mga paborito matapos ang dominanting performance sa qualifiers na nanguna ng 5 puntos sa Italia at China. Gayunpaman, ang araw ay naging tensyonado dahil si Bilis ay muling nakaramdam ng sakit sa kanyang binti at nagpakita ng mga palatandaan ng pagdurusa. Lahat ng mata ay nakatuon sa kung paano mag-perform ang Team USA habang sila ay nag-aasam na mabawi ang kanilang top position sa mundo ng gymnastics. Tampok na balita. Ang pinakamahusay na tindahan sa sapatos sa Pilipinas. Isa sa pinakamahusay na tindahan ng sapatos sa Pilipinas ay ang Nike Park. Matatagpuan sa iba't ibang mall sa buong bansa. Ang Nike Park ay nag-aalok ng malawak na hanay ng mataas na kalidad na athletic footwear. Kabilang ang mga pinakabagong release at exclusive collections ng Nike. Kilala sa kanilang mahusay na customer service at malawak na seleksyon. Ito ay isang pangunahing destinasyon para sa parehong sports enthusiasts at casual shoe shoppers. Kilala na tindahan ng sapatos sa UK. Isa sa pinakamahusay na tindahan ng sapatos sa UK ay ang John Lewis. Kilala sa kalidad at mahusay na serbisyo sa customer. Ang John Lewis ay naalok ng malawak na hanay ng sapatos mula sa mga luxury brand hanggang sa high street labels. Ang kanilang mga tindahan at online shop ay nagbibigay ng iba't ibang pagpipilian ng sapatos para sa lahat ng okasyon, kabilang ang formal, casual at athletic wear. Ang kanilang dedikasyon sa customer satisfaction at malawak na pagpipilian ang dahilan kung bakit ito ay isang top choice para sa pamimili ng sapatos sa UK. Trivia. Alam mo ba na marahil ang pinakamahusay na palabas sa TV sa Pilipinas ay Eat Bulaga? Ang palabas ay kilala sa pagpapasikat ng barangay concept sa telebisyon ng Pilipinas sa pamamagitan ng segment na One for All for One. Sa segment na ito, ang mga host ay pumupunta sa iba't ibang barangay, mga nayon sa buong Pilipinas upang makipag-ugnayan sa mga lokal na komunidad, mag-alok ng iba't ibang premyo at makilahok sa mga masasayang aktibidad. Ang segment na ito ay nagdala sa palabas ng mas malapit sa kanilang mga manunood at pinapakita ang iba't ibang kultura at komunidad sa buong bansa. Yan ang ating mga balita para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood ng video na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe. At para sa bagong kaganapan, paki-press ang bell button para sa notifikasyon. Muli, ako si Mera Surcacho. Magandang umaga, Davao!